ayan yung osa sa elim eh. May balo nung managumpi ang mukyat. Kasi wala na yung motor rin eh. Saksak mo yan eh. Bukannya naman ni Babo. Ay. Ito. At tatandaan na niya po itong talwiming content. Itang rin kapatatamong katutubo kaya itang babo. Itang karelang o sa peki sabi. Kulang na kulang yan. Kumbaga, dahil kulang yan, makarungdong yan makanyan kaya itang bangin. Delikado la rin nga anak. Kasi durungdungan din makanyan eh. Bitin na bitin niya itang os. Nga pininggawa tamo. At yung sponsor kaya katamo. Nakal salamat Kuya Poy Astro. Selita ng tubo rin kaya katamong kapatid. Ang tabayanan niya pinandit. Kami na mismo yung mag-install ka rin. Ninang kaya kang tubo. Kami naman penga ko kaya kayo pero yun eh. Dakla salamat. Yung kahit yung followers yung mamaya kanyan. Basta agamit mi naman kini kami darong kini. Ali, kasata na so panda kayo. Kami mismo mag-install. Hindi po yung aman naman niya, yung total na ng tol CJ, ayan. Kasi ka na bulusok tanom. Kaso yung may balo, ayan yung osa sa elim eh. May balo nung managumpi ang mukyat. Kasi wala na yung motor rin eh. Saksak mo yan eh. Bukannya naman ni Babo. Ay. Ito, tutularit pa eh. Lalawin nyo niya agad nung pentong. Dulo na, boss. Itali tayong kay. Karanya pa may ba yan, yung kay. Mati namin agad. Sipsipan mo mga dol. Alya. Sisiba. Giba. Giba. Ang gawat takan ini libinta niya kay. Pat ba yung kaya na naman, installment, medyo palpa kaya, minukitinda nung talaga. Yung gawan may ganyan, manibatang ka rin. Talagang ilibil mo na yung os. Pati nga po niyang wabrain eh. Okay muna. Para karela naman, medyo ipatalabis-bista na yung mga kanyan. Ang tabayanan nyo kami, patulwanan mo yun yan, gana malyari. Kaya tayo pumanibatan ng sibol na talaga ng tubuhay niya. Lalo na masyado mababa. Yan eh, in challenge, manano mo yung apatas danom. Imposibleng bagya, pero yan. Petukuran doon na rin kapatatamong katutubo. Okay, numalang bulo. Yan o, ang gageta o yan, panigobran doon eh. Kumpara yan yung pinaka-level, idol. Yapin yan, yan. Panigobran mo na po, i-level mo yan. Layan mo, nung talagang mukyat yan eh. Mamasa na kami mo kanina, kin-nature, nung nanitang hanggang yun ng tas sa level. Pero nung pagmasdan niya mo, wala imposible yan. Imposible, ala yung makina eh. Wala yung makina kasi. Wala yung... hanapin, ala naman imposible, dol, nung gawan tangan yung hanggang... Basta pisopan-sopan tayo ni pagkikwanan tayo. Makalunos na marugoy. Dudungdung la ka rin, bababala. Mating anak. Sipa mo, dungdungan na pa kaya nilalam. Para sa kluya mong inumana. May tarulas siya, may nabri. Wadya, minsan mong malikin. Mangubya ka. Kurado, indasnan mo, puros bato. Swerte ka na mabungi ka yan. Yan, ayari mi po, lenyo kalino yung kayang mo, lenyo kim batya. Di ba? Bala mo, talaga may nibat king jetmatic. Sobra kalino. Kaso talaga may nagumpi na may kitang pamibale-bale din tanong. Yung water level, mababa talaga. Giyawamin na mo, ito sa limingos. Itang kaba na sinulit mi niya mo. At least, hindi yan na. Kaya niyang dalan. Kaya niyang dalan. Wala nang delikado kaya niyan. Kumanya na, dara-diretso na, hanggang itang karelo. Kaya sana naman kitang durong-dung lang, kitang pinaka malalam. Masyadong delikado kaya ni. Kaya no, delikado. Bagyan niya. Bagyan niya mo yung babanda. Wala nang delikado kaya hanggang babae, hanggang na kaya, pwede na talagang kumain. Susunod project kanini. Tol. Gawa tayo na kayo, magdala kami simento. Gawa tayo simento kayo Simento tayo. Banta, renganak, pwede naman dilo mo rin yan. Pwede yan naman. Mas mo yan. Pwede lang nang mamipigan ni tarang tao kayo. Dakala salamat kang Kapbornok. Ang papaketan tao may kami. Na sana paisawang sumawap kayo kami. Naman sumawa rin followers mi. Kasi inamong milyaring ini.
Para kung nang bagay ka rin anak ko ba? Oo. Labisado makasat. Kaya Kaya pa rin malapit din. Kaya tamo kaya itong disgrasya, luha naman itang, kumo yung pagal, para siya mo eh. Tang dumungdung ka po, kaya ipin, Hindi malapit niya yung kaya dala. ipin, may lapit ya sana king babo, yung problema, may laut na naman kitang kubo. Pero at least, alam, delikado yan eh. Eh, problema Patag talinaw siyang bagyang talaga kang bale. At least, indalan patag. Patag, gawa. Bangka tayo anak, lagwar talang kumandan. Okay, kaya, mission accomplished ka na. Halipan ha. Mga bitamo kayo, semento. Next project. Salamat. Semento tayo. Pasalamat ka naman ka rin viewers. Ay, ang papangkaya pala, mga bit na kaya kanyang kaya, Rizal Luis problem. Mga bit na kayang metro. Metro. Matabalo yung magkano yung bayaran nyo. Papa. Tara na, okay na. Papa.